Pangasinan, a province blessed by nature, where every sunrise lights the path of generations, and every wave mirrors the undying spirits of its rich traditions. Kilala ang lalawigan ng Pangasinan sa kanyang taglay na yaman mula sa matatayog na kabundukan hanggang sa malawak na karagatang nagbibigay buhay sa mga taga rito. The coastal areas of Pangasinan stretch across hundreds of kilometers, providing not just stunning views, but also the lifeblood of its people. The sea here is a source of livelihood, from the thriving fishing industry to the salt farms that make Pangasinan the salt capital of the Philippines. Ngunit hindi lamang sa baybayin matatagpuan ang yaman ng Pangasinan. Sa gitna at silangang bahagi ng lalawigan, makikita ang malalawak na palayan na nagbibigay buhay sa libo-libong pamilya at mga bundok na nagiging saksi sa walang hanggang pag-usbong ng lalawigan. Pangasinan is not only blessed with nature's wonders. Across its towns, a vibrant culture comes alive in its joyful celebrations, in the richness of its flavors, and in the traditions proudly passed down through the generations. And with such abundance, it is no wonder that every year, the people of Pangasinan come together to celebrate their heritage, their bounty, and the sea that connects them all. Ito ang Pistay Dayat, the Feast of the Sea. Isang taunang pagdiriwang ng pagpapasalamat, pagsasama, at pagkakaisa tuwing unang araw ng Mayo. Dito, ipinapakita ang hindi matitinag na samahan ng mga Pangasinense at ang walang katapusang pasasalamat sa dagat na sa kanila'y nagbigay buhay. Nagsimula ang Pistay Dayat noong 1970 bilang isang pagdiriwang ng pagpapasalamat para sa biyayang hatid ng karagatan. Mula sa salitang Kastila na pista at Pangasinan na dayat, isinilang ang Pistay Dayat bilang simbolo ng pagmamahal sa dagat. But long before it became an official festival, families from fishing villages would gather along the shores of the Lingayen Gulf, swimming, sharing meals, and basking under the sun, celebrating life and blessings in the simplest, purest ways. Today, Pistay Dayat has grown into one of Pangasinan's biggest annual events, drawing locals and visitors alike to its colorful celebration. Samahan niyo ko, Lia, ang inyong limgas na Pangasinan World 2024 in an exciting journey as we sail through the waves of tradition, dive into the rich culture, and celebrate the spirit of Pistay Dayat dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Simulan na ang pasyalan, lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng pagpasaya, kanila klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kanila pumasyal
is how Pistay Dayat begins, with prayer, with stillness, with thanks. A Thanksgiving Mass where the people gather, offering their thanks for the blessings of the beautiful sea. Dito sa Pangasinan, nagsisimula ang pista sa pananampalataya, sa pag-asang dala ng bagong araw. Sa pangunguna ni Most Reverend Father Fidelis P. Layog, Auxiliary Bishop ng Archdiocese of Lingayen Dagupan, ang misa ay isinagawa sa Lingayen Capital Beachfront, kung saan matatanaw ang payapang dagat na tila sumasalamin sa taimtim na panalangin ng mga Pangasinense. Bawat taon, ang mga tao ay nagtitipon-tipon ng maaga dito. Bit-bit ang mga pananampalataya bilang simbolo ng pasasalamat sa karagatang nagbibigay buhay sa kanila. The sea provides. It feeds, it nurtures, it sustains. And so every year, this Mass becomes more than just a tradition. It's a promise to protect the sea and to live with a grateful heart. In this shared silence of the morning, you'll hear the rhythm of devotion, waves crashing like whispered prayers, and the sun rising like a renewed promise. This Mass is not just a ritual. It's the heart of Pistay Dayat, a way to remember that before the music and colors, there was always faith. Matapos ang pagsasama-sama sa panalangin at pasasalamat sa biyayang dala ng dagat, oras na para ipagdiwang ang saya at kulay ng Pistay Dayat. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Suga na unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Every gising will be amazing pag sinalubong ng barkadang puno ng sorpresang so exciting. Samahan mo pa ng impormasyon, talento at mga kwentong very inspiring. Maging excited, updated at motivated mula Lunes hanggang Biyernes sa Morning Balitaktakan. Mayat niya! Kalilat Pangasinan! In Pangasinan, celebration flows like tradition. Colorful, proud, and alive. As part of Pistay Dayat, Dagayaga Pangasinan Festival's street dance exhibition brings waves of color and rhythm to the heart of Capitol grounds, where the stories of towns are danced under the sun.
Mula sa kani-kanilang bayan, sama-samang nagtipon ang mga mananayaw, bitbit ang kasaysayan, kultura at kulay ng kanilang mga pista. From the aroma of bagoong in Lingayen to the waves of 100 Islands in Alaminos, the sweet glutinous rice of Binongay in Anda, mango and bamboo pride of San Carlos, the Balingkagin River of Mabini, and Taraon of Infanta, each festival tells a story. And today, we see them all together in one powerful showcase of heritage and joy. Binabati ko po ang lahat ng maligayang Pistay Dayat 2025. Isa pong napakaganda pong kapistahan ng ating mahal na lalawigan ng Pangasinan. Alam niyo po, we did some innovations in this year's Pistay Dayat, including all of the 6 districts of our province. Kasiyahan sa ating selebrasyon ng 2025 Pistay Dayat. Ito po ang Gayaga Street Dance Exhibition. Enjoyin po natin ngayon. Maraming salamat po sa pakikilahok dito po sa ating street dancing exhibition. Ang aming pasasalamat sa anim po na nakilahok dito po sa street dancing exhibition. Sa bawat indak, makikita mo ang kanilang kasaysayan. Ang tunog ng tambol at ang makukulay na kasuotan ay nagsisilbing paalala na sa bawat henerasyon, ang kultura ng Pangasinan ay patuloy na buhay at umuusbong, parang agos ng dagat na hindi humihinto. Ang mga kalahok ay may hatid na kwento. Ang kwento ng mga bayan, ng kanilang makulay na kasaysayan, at ang mga pagsubok na hinarap ng mga Pangasinense. Sa mga galaw, makikita ang tapang, ang lakas, at ang di mabilang na pagdiriwang ng pasasalamat. Sa huli, nagsama-sama ang bawat kalahok para sa isang unity dance, isang simbolo ng pagkakaisa at pagdiriwang ng bawat Pangasinense. Indeed, this is more than just a dance. This is Gayaga, a celebration of unity, a display of communal joy, and a vibrant reminder of how rich and alive Pangasinan truly is. Tunay ngang Pangasinan, ang galing, ang sigla, ang saya. Sa bawat indak, sa bawat ngiti, damang-dama ang puso ng lalawigan. Ito ang Gayaga Pangasinan Festival, ito ang Pistay Dayat, ito ang ganda ng Pangasinan. Ganda mo, Pangasinan! From the lively performances, puntahan naman natin ang Pangasinan's agriculture and innovation. Join me as we explore the Magnayan Agritourism and Trade Expo, where tradition meets progress. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Galingan Pangasinan! Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Sa anumang sakuna, sa aking likuran, laging nakabantay. Patuloy pa rin binabantayan ang pagbubuhay. Sa anumang
hamon, kami ang inyong sandigan. Ang epekto ng Bagyong Karina at Maghahatid ng dekalibreng impormasyon at mga balita. Nandito po tayo ngayon sa Quezon Road. Luzon, Tabloids. Dalilan Pangasinan! Every year, the Pangasinan Agritourism and Trade Expo is held to showcase the province's rich culture and vibrant local industries, from its rich agricultural heritage to the innovative products of local micro, small, and medium enterprises. Sa bawat booth, makikita ang mga produktong likha ng bawat bayan sa Pangasinan. Mula sa mga masasarap na produkto ng agrikultura hanggang sa mga likhang kamay ng mga Pangasinense. Mula sa mga dried fish na perpekto para sa mga may hilig sa seafood, hanggang sa paboritong bagoong na kilala sa buong Pilipinas, isang tamis-alat na hindi pwedeng mawala sa bawat lutuing Pangasinense, at mga samut-saring chips na pwedeng ipangpasalubong, mga lokal na produktong makikita sa expo na gawa sa iba't ibang bayan sa lalawigan. The Pangasinan Agritourism and Trade Expo is more than just a marketplace. It's a celebration of creativity, hard work, and local pride. Isang pagtitipon na nagbubukas ng pintuan para sa mga turista, mamimili, at negosyante na magkakaroon ng pagkakataong matutunan at tangkilikin ang mga lokal na produkto ng bayan sa lalawigan. Ang pag-join ng mga bayan, lalong-lalo na ng LGU Agnos sa 16th Agri-Tourism Trade and Expo sa Pistay Diet or part ng Pistay Diet it's a great way for us to market our culture, our tourism spot, and this is a way to tell everyone na may Agno. Kasi hindi naman masyadong kilala ang aming maliit na town. So this is a great way as a marketing tool for us para ma-promote namin ang Agno. Yes. Eventually, every year na kami mag-participate sa Magnayon or the Agri-Tourism Trade and Expo. Warm naman yung pagtanggap nila. So every now and then may pumupunta po dito, humihingi po ng details tungkol sa bayan namin at nagpo-purchase po ng mga products namin, which are the fruit wines, bagoong, and tinapa. Sa bawat panig ng expo, ramdam mo ang sipag at pagpupursige ng bawat bayan. Hindi lang ito tungkol sa pagbebenta. Ito ay pagbabahagi ng sariling likha, sariling ani, at sariling kwento. Mula bukirin hanggang baybayin, bawat produkto ay may pinag-ugatang pagmamahal.
tampok din ang mga nagagandahang halaman dito sa expo. Tara, check natin! Dito sa Pangasinan Agritourism and Trade Expo, nagkaroon din ng Plant and Garden Landscape Exhibit kung saan ipinakita ng mga Pangasinense ang kanilang galing sa paghahardin mula sa ornamental plants, hanging plants, hanggang succulents, mga native species na maingat na inayos para maging isang obra. Pero higit pa sa ganda, ang layunin ng exhibit na ito ay ipakita na sa simpleng halaman, may buhay na kayang bigyang kulay ang paligid. Kagaya ng alon na patuloy ang daloy, ganito rin ang hangarin ng mga hardinero at negosyante na magpatuloy, magpayabong, at maghatid ng sigla sa mga kabahayan. Ang Pangasinan Agritourism and Trade Expo ay higit pa sa pagtatanghal ng produkto. Ito ay isang paglalayag sa puso ng Pangasinan. Tulad ng dagat, bawat bayan ay may alon ng talento, agos ng sipag, at lalim ng kultura. Mula lupa hanggang baybayin, tanim hanggang ani, ang bawat likha ay patunay na buhay ang galing ng Pangasinan. This expo isn't just a trade fair. It's a showcase of pride and innovation. It's a chance to support local businesses and experience the rich cultural heritage of Pangasinan. Dayat is more than just a festival. It's a mirror of Pangasinan soul, resilient like the tides, abundant like the fields, and vibrant like every dance and prayer offered along the shore. Sa bawat hampas ng alon, kasabay ang kwento ng pamumuhay. Sa bawat agos, may dalang pangarap. At sa bawat pagdiriwang, pinatitibay ang pagkakakilanlan ng isang bayang may malalim na ugnayan sa karagatan. This is Pangasinan, land of blessings, sea of stories. Dito, ang kultura ay sumasabay sa alon at ang puso ng lalawigan ay laging handang magbigay, tumanggap, at magmahal. My experience in Pistay Dayat is truly an enriching experience. It started with a meaningful mass reminding me of the strong bond between faith and community. The street dance exhibition showcasing the vibrant festivals of each town brought Pangasinan's rich culture to life. Each performances took me to their beautiful places,
At the Magnayon Agritourism and Trade Expo, I was amazed by the variety of local products and the hardworking people behind them, highlighting our province's dedication to growth and volunteerism. Capping the day at the beach reminded me of the natural beauty that makes Pangasinan so special. It is a meaningful journey that deepened my appreciation for culture, tradition, and celebration. At the end of the day, I will always be a proud Pangasinense dahil ang ganda mo, Pangasinan.